Manila, yung isa naman ay taga Calabarzon. Nabanggit ko yung gamot na Carlo, no? I-assure ko lang ating mga kapuso na ang MPOX, yung tawag namin ng mga doktor ay self-resolving disease. Puso siyang gumagaling. Ang ginagamot mo natin dito is yung pangangati, at sa may pananakit, meron tayong binibigay sa pangangati, may antihistamine. Sa pananakit, meron analgesic. Tapos yung mga sintomas, tulad ng lagnat kung meron, nakukuha rin mga antipyretics na paracetamol. May narinig po tayo at store at mga antiviral sa maaaring ulot na problema. Pero hindi lahat ng pasyente ng MPOX na kailangan doon. So huwag tayo magkanila na maubusan ng gamot. Gumagaling na po siya. Naman, no? So, bakit tayo mag-uwi na nadaanan tayo ng malakas na bagyo, pagbaha. Yung monitoring po natin sa leptospirosis, kumusta na po? Nagsisimula na po bang humupa? Actually, nagkausap na ako ng interview. Meron akong ongoing na MPOX yung meeting na. Yun ba? Sige. Oo. Nakala natin talakayin na ang mahalaga. Yung MPOX, may huli ko ba kayong mensahe para sa ating mga kapuso na nakikinig? Lalong-lalo na yung mga nasa mga liblib na lugar, yung mga nasa malalayo.
malayo at ngayon medyo nagpapanik na yung nervyos dahil may mga nakikita ng mga Opo, marami pong iba-ibang klaseng mga sakit sa balat ang maaaring mapagkamalan na MPOX. Sa pinakamaganda po ay tayo ay kumonsulta sa ating doktor. Mas maganda kung merong dermatologist dun sa lugar natin, yung doktor ng balat. Sila po yung nakakasabi kung ito ay mukhang MPOX o hindi mukhang MPOX. Plus, meron naman po tayong laboratory test para malaman kung positive o hindi. Kung positive o kung kapahan, maski positive ay pinapayagan makauwi basta wala abisuhan ng tama para hindi makahawa. Kung close contact na MPOX, huwag rin po kapahan dahil ito po ay kailangan magkasimptomas para malaman na nakakahawa. Ang sabon at tubig ay umuubra dapat sa MPOX. Ganun rin po ang ating alcohol disinfectant. Huwag po tayo mag-alala. Ang DOH po ay magbibigay ng mga updates. Ito po, naman tayo masyadong marami. Oo. Pero kaya lang kaya natin natin. So, kailangan pa ulit mahalaga ang tiwala sa ating mga gagawin. Yan po ang ating pakinggan. Bakit? Ayun na. Sa tulog. Itong kasama. Sa akin, nagpaiwan ka na. Bawi! Tulog na tulog. Nanganamba. Pagkagising, sabi ko, malakas na mula dito. Sarap na tulog. Malakas na. Bawi! Malakas ba ulan, mami? Masarap ang tulog mo? Malakas ang ulan. Yan pala yung sinasabi ni Bing Shake. Yung sa may Walter. Yung 99. 99 o 109? 99. Yun o. Lahat na.
sa mga Corvette? suspect ang mahigit sa 8 gramo ng hinihilalang shabu. Grabe, oh. Nagkakalaga sa mahigit 50,000 piso. Reklamong paglaban sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang isasampa laban sa mga naarestong sospekta. Ipinagutos na ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil ang implementasyon sa umano'y reward at quota system sa anti-drug campaign ng PNP o Oplan Double Barrel noong nagdaang Pogi, oh, administrasyon Corvette. na iniwalat ni Police Lieutenant Colonel Joby S. Benito. Ayon kay Marbil, seryoso at mabigat ang akusasyon ni S. Benito na kinakailangang iimbestigahan. Yan na, sisibat na yan. Oh, yan, oh. PNP for operation ng investigasyon ng Benito. Pinuho ito ng PNP Quad Staff Internal Affairs Service at Human Rights Office. Kabilang sa mga tinitingnan ay ihimayin ay may kinalaman sa paglaban sa karapatang pantao, operational protocols at accountability mechanism ng naturang anti-drug campaign. Sinabi ni Martin na layo nitong kampanya kontra droga ng pulisya ay nakabatay sa batas at may respeto sa dignidad ng tao. Sa akitaan ng pagkakaugnay, ang testimonya ng dating polis na nakakulong sa Yaw, pasok si Corvette. at ang pahayag ng dalawang ibig kaugnay ng pagpatay sa tatlong Chinese drug lord sa loob ng Bulban. Testimonya sa Yan. Quad Gabelli na Tan Jr. at Fernando Magdadaro na kanilang pinatay ang tatlong Solid Chinese pala yun, solid. na sina Chun King Tung alias Tony Lim, Lilan Yan alias Jackson Lee Solid. at Wong Meng Ping alias Wang Ping na umuloy ipinagutos o pinagutos ko ng dating Pangulong Duterte. Ayon sa Quadcom, ito ang nakita nilang pagtutugba sa pagharap naman ng dating polis na si Jimmy Fortaleza. Sa epidemic ni Fortaleza, identitari ito ang sirkumstansya hingin sa pagpatay ng Chinese drug lord. At ayon kay Fortaleza, nung gabi nagkaroon ng sigawan sa Gusto kayo yung mga bata, pinakain ni Chick. Pagkatado ng tatlong Chinese at ang dalawang preso. Unang rumusponde sa insidente si Johnny Puro. Pinakain ni Chick. At pagkatama ng araw, sinasaan at magdadaro ay inipan sa Ibig Custodial area. Matapos ang krimen pinatutusan ni Superintendent Gerardo Padilla na i-dispose ang mga armas na ginamit sa krimen. Pinayag ni Fortaleza na pinisita siya ni Colonel Royen Marcama at tinanong sa kanya kung saan nakatalaga ang mga Chinese na drug lord at tinuro naman niya ito kung saan naroon ng foreigners quarters area. Pinag-istinigaraman na may operasyon siyang sa nasabing mga Chinese tao naman pinasungalingan ng dating Pangulo ang akusasyon laban sa kanya. May isang bilyong litro naman ng industrial fuel ang nahinog na mula sa lubog ng MT Terranova sa Limay Pataan sa loob ng 12 araw na cycle operation. Yan ang sinabi ni Lieutenant Commander Michael Channing Sina, Commander ng Philippine Coast Guard Makati Nation. Sinimula ng operasyon ng Agosto 19 hanggang kahapon Agosto 31. Samantala naging maayos din ang paglilipat ng nasa 346,000 na litro ng oil waste sa Orion Dockyard patungo sa Waste Management Facility sa Marinao, Bulacan. Pero mga kapuso, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Ako, pasensya po, hindi natin nabati yung bukas babawi po tayo. Bukas po lang natin babawi tayo sa mga hindi natin nabati. Susunod na po sina Alan Gatos at Sen Calvano Mangil. Super balita sa hapon. Muli, ako po inyong insider Carlo Matay nagsabi yung magandang hapon. Enjoy and safe weekend mga kapuso. Pagbabalita, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, walang kasinungalingan, bawang katotohanan, tama. Super Radio, DZWB, hindi mo huli, hindi paninila. Super Radio, DZWB, Sunday Prime Time. Alas 5:30 hanggang alas 7 ng umaga. Hindi mo huli, hindi paninila. Sa pagpulitin sa mga isla ng bayan, ang walang walang paninila. Alas 7
Pilipinas. Walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, walang kasinungalingan. Bawang katotohanan lamang. Super Radio, DZWB, Sunday Prime Time. Dahil sa inyong patuloy na pagtitiwala, mga kapuso, ang Super Radio, DZWB, ang pinakapinagkakatiwalaan radyo sa buong Pilipinas para sa taong 2024. Batay sa Digital News Report ng Oxford University's Reuters Institute for the Study of Journalism, ang flagship AM radio station ng GMA Network na Super Radio DZWB ay nakakuha ng 65% brand trust rating. Pinakamataas na news brand rating kumpara sa ibang radyo sa buong Pilipinas. Ang aming taus-pusong pasasalamat sa inyong pagtuloy na pagtitiwala, mga kapuso. Ha? Oras, isang minuto makalipas ang alas 4 ng hapon. Nagigising na ako. Yan, meron. No.